So yan mga bay, ito na po yung update ni Cherry. So ito po yung bagong tint natin. So nakabit na natin mga bay. Pero yung mga makikita rin yung mga tinatawag na gasgas sa salamin. Tapos yung gulong, ito lang yung napalitan natin ng tornilyo na 4. Kasi ito yung mas madali. Tapos pininturahan natin yung drum brake, saka bago na rin ang brakes yun ito mga bay. Tapos itong mugs nirepaint natin. Tapos ito nirepaint din natin. Tapos ito nabilihan rin natin ng lock dito mga bay, buti na lang may binta pa. Tapos ito yung sa loob. Tapos nakapalita tayo ng bagong speedometer. So yan po yung isang speedometer natin. So hindi pa natin nalinisan masyado tong loob kasi inuna pa natin yung makina. Tapos may ganito na tayo para hindi dadaan yung tubig, pero parang dumadaan man rin. Parang hindi man tugma mga bay. Dapat dito sana yun ilagay para dito siya magbangga ba. So parang nasisipyat to pagkalagay. So dapat dito. Pero may natira pa tayo doon. Lagyan natin to. Tapos ano pa ba ang nilagay natin? Ito maganda na to ilak. So hindi na tayo ito lang bilhan natin to ng mga rubber, yung mga guma dito. Tapos may pang watermarks na tayo doon. So ito pinawalaan na natin to ng watermarks, itong salamin. Tapos may biyak pa dito. Ito yung biyak dati na yung pagbili. Ito na-repaint na rin. Tapos ito bagong shield sa headlight. So sa loob ni-repair lang natin. Tapos yung dito nilagyan na natin ng ganito na design. Ganyan para lalong gumaganda siya. Tapos dito may nakalagay na tayong DRL. Tapos nakagrill sa tayo ng stainless. So hindi panlinisan totally. Tapos nilagyan natin to ng design dito para medyo maganda sa tignan. Ayun, para mas may astig siya ba. Tapos itong signal light hindi pa natin binilihan. So reniper lang natin, pero bilihan pa natin to ng bago. Pininturahan lang natin ng pula. Tapos nilagyan natin dito. Tapos may signal light na rin tayo dito. Yan, nakalagay dyan. Yan, kabilaan yan. So ipailaw natin yan para makikita ninyo. So sa loob ng makina, malinis na yung makina nito. Lagyan muna natin ng stand para hindi tayo mahirapan. So ayan, so yung issue niya na lagay ng tubig dito, ngayon hindi na kasi meron na ito tumugma to dito, yan naka-shield. So hindi na makadiretso yung tubig. Tapos nag-leak yung natin dito, yung sa main niya, sa crankshaft. So bilan pa natin to ng oil seal. So nag-leak na siya dyan mga bayo. Inisprayan ko na yan, wala na yan ngayon. Nag-leak niya, tapos kumakain siya ng oil. So palagi tayong magtutubil lang. Pangalawa na tayo nagtutubil. Tapos ang issue nito mga bay, okay nito, nalinisan na natin to. Yung control body maganda na. Uy, bakit hindi to naikabit? Bakit natanggal to? So tapos ito mga bay, ito yung sira. So ito na talaga. Yung mga socket dito, bago na to mga bay, pinalitan na natin. So kasi may putol yan, pinalitan na natin dito. Ni-repair pati ito mga bay, sa ignition coil. Yung ignition coil, siniparit na natin yan isa-isa. Hindi natin ilagay yung para hindi talaga siya lost contact. Tapos nagbili na tayo ng isang ignition coil. Parang sira kasi ito, pero hindi ko lang alam kung sira ba talaga to. Kasi yun ang finding natin, mamatay-matay siya. So may video tayo na ipapakita sunod nito mga bay, na papatay-patay talaga siya, na ito talaga yung sira. So nag-order na tayo ng fuel pump na bago, pero parang una pa to makarating. So pag malaman natin na hindi sira yung fuel pump natin, kasi yung fuel pump ni-repair ko tapos malinis na. So kita naman nyo sa mga previous video.
Tapos nag-rewire tayo mga bay. Ito na yung mga wire natin. Binalik natin sa stock. Yan o, sa stock na clip niya. So ito po yung posisyon niya. Maganda na. Tapos malinis siya sa tignan dito. Naubusan kasi tayo ng pang cover. Kaya magbili pala tayo. Ito na lang yung wire dito na makikita natin na hindi maitim. So ipaitim natin to para mas maganda. Tapos itong signal light natin mga bay, nilagay ito, yun siya. Yan. Ito po siya. May po siya, may sariling po siya, tawag socket. Pwede bunutin yan pag tanggalin natin to para hindi hassle ba. So yan o, kita nyo mas pabor dito. Yan po, binili na natin yan sa Shopee. So parang natira natin dyan, 4 na lang. Kaya bili tayo ulit. Tapos yan yung kita nyo yung leak mga bayo. Yan. So nag-order na tayo ng oil seal nyan. Tapos palitan natin. So hindi ko lang alam kung pagbukas nito. So bilhin lang siguro tayo ng pati ito. Itong valve cover gasket. Tapos hindi pa natin to in-change oil mga bayo. Maganda pa man yung oil. Pero nagbili na tayo nitong fuel filter na bago. So i-change oil ko to pag na, yung maganda na talaga yung niya ba, galawan. Yung hindi na siya mapatay-patay mga bay. So yun ang natin. Goal natin mga bay. Bakit hindi yan nakalagay pa tapos umandar siya kanina. Wala talagang hiya yun. Parang wala na talagang function siguro to mga bay ba. Tapos ito dito, itong gulong dito is okay na yung brake dito. Bago na rin yung brake pad dito. Tapos ito lang yung hindi pa natin napamasin shop. Kulang pa ng isa. Si pamasin shop kasi to bago mapalitan. Tapos nagpalit na din tayo ng bagong tie rod in. Yan, yung kita nyo yung tie rod in, bago na yan. Yung lower control hindi na natin pinalitan kasi okay pa man. Tapos nawala na yung lagutok niya. Kala ko yung lower yung naglalagutok. Ito pala. So maganda na siya. Tapos ano pa ba ang kailangan? So dito, ito po yung panel gauge natin na bago. Yan. Umandar siya na walang TPS. Talaga yung TPS parang hindi na yun napapunction siguro mga bay. Hindi nilagay yung TPS yan mga bay. Walang iya talaga itong sasakyan na to. Tapos yung aircon hindi pa natin nilagay. Itong RPM mo gumagana na yan. Wala na sigurong function yung TPS natin. Ayan, namatay. Namatay kasi walang TPS. Paandar natin ulit. Okay na. Na may TPS. Kaya pala kanina umaga parang pangit siya. Pag ganito mga bay, yan yan talaga mga symptoms pag ang sira is yung oxygen sensor mga bay, bababa yung temperature, yan po siya. Tapos ito pagkabili natin may biyak buti na lang yung bago natin sikanhan lang kasi yung binigay sa atin. Pero okay lang kasi at least gumana naman. Tapos ito gumana na rin, pati ito gumana na rin. At gumana ito, hindi pa siya gumagana kasi wala pala tong speed sensor pinutol mga bay. Kaya ayan, pag malagyan natin yun, alam kong gagana to. Tapos yung temperature gumagana pero hindi ko na tinanggal to. Yan. Yan talaga ba sa mga sira yung mga oxygen sensor. Pero pupunta po tayo ng sentro ngayon kasi bibilihan natin yan, baka may mabili tayo. Pag wala, so yung in-order natin, tuloy na natin yan. Tapos huli na yung aircon nito mga bay. Ito nobila hindi pa natapos so ibabalik ko pa kasi to sayang kasi to pag hindi may balik. Yan. Sayang. Maganda na sa hawakan. May biyak kasi yan dito mga bay. Yung dati. Ayan po. Ginawa po siya So yung gauge gumagana na yan. Parang hindi talaga sira yung natin ito na fuel pump mga bay.
So, buti na lang nalinisan. Dalawang bisis ko nalinisan yung fuel pump. Pagdating din sa oxygen sensor, linisan ko rin yung fuel pump mga bay. Pero maganda talaga yung hatak nito. Oh, hindi talaga mag-i-stay. Kahit anong adjust dyan sa RPM, hindi talaga yan pag sira yung oxygen sensor mga bay. So, ipailaw natin yung mga ilaw ha. Yan po. Tapos i-hazard natin para itong dashboard mga bay, hindi pa dumating. Tagal na yun. Hindi pa na-ship sa sealer. Naghanap pa siguro. Yan po. So, ilaw na po siya lahat. Ito po yung signal light. Parang hindi siya mapansin. Pero pag sa gabi yan, makikita yan. Pag sa umaga, yan. So, okay naman. Makikita naman. Papatayin natin yung ilaw para ano talaga makikita siya. Park light lang. Yan po siya. Makikita siya, diba? Tapos maganda tignan yung DRL natin, no? Kasabay doon sa paglam natin. Yung paglam lead na yan, pinagtan natin na yung lead para hindi natakaw sa ano. Ito rin, palitan natin to ng lead. Nag-order na tayo, hindi pa nakadating. Tapos ito yung sa likuran, oh. Ipik sa likuran, oh. Yan po yung likuran. Tapos ito, brake light po to. So ito po yung gagawin natin ngayon. Itong brake light ito, ay didismantle natin to. Tapos gawin natin tong brake light mga bay para maganda tignan. Para hindi siya, yung linya niyan, hindi na rin ito puputulin. Bubunutin lang natin yung sakit. Tapos ilagay natin dito. Para maganda pag brake. Tatlo yung iilaw mga bay. So yan lang siguro ang update ni Cherry. Ito nabilihan na natin to, wala pa, hindi pa nakarating, nagyakas ito. So yan naman siguro ang kulang. Itong rim visor pang matis po to. So dala na yan pagbili natin. So yan lang siguro ang ating may update nito mga bay. Tapos pag kabili na tayo ng oxygen sensor, i-update ko kayo mga bay. Papakita ko rin yung video na yung napatayan kami. So, yung una kong finding is yung fuel pump. So, hindi pala yung fuel pump mga bay. So, binalik ko na yung mga stock injector dyan. Tapos, nilinisan ko na yung mga injector. Hindi pa rin. Kaya, ito, ni-repair ko na ng maayos to. Wala na talaga mga loose connection dyan. Ating mga sensor na to, crankshaft sensor, itong ating collector sensor. Wala na yung mga, may mga biyak-biyak kasi yan sa dito, dyan sa tumoy ba, giliran. Example ito, ganyan ito, meron pa ito, hindi pa po ito na-repair. Mga ganyang klase, yun ang ni-repair ko dito. So, at least malinis na yung sa loob, hindi na parang kinakay yung mga wire. Tapos ito na lang, tayo rin ang magpalit ng oil seal niyan mga bay. So mag-DIY tayo kung kaya natin, pero pag hindi, magbabayad na lang tayo. So yan lang siguro. So grabe yung link mga bay. So babalik ko kayo po. So ito gumagana na to mga bay. May wiper na tayo. Ito may tubig na dyan na lalabas. So at least full goods na. Sana tumino ka na pag ito na yung mabili natin. Ayan, let's go.